Barangay Lilang Suara. Mamunin kung naitaya kung ganang kamu sinihin, itong kamu ba? Kamay na yung nagdiwa sa dyan ka mo. Ya, pagkas na ito yung abang sini. Yan na yung push it through. Okay, jadi tumaba na si ng bote-bote ni. Jadi isusul kami gawin ng kaon na si. Kumuna na si. Okay, jadi isa sa para yang belum makan itu sila datang. Sedia sila yang sapi-sapi di sana, kabau-kabau. Banyak lauk itu di sana. Pas kamu makan, menarik kamu. Halo, yang motor segini-gini. Jangan gulita. Grabe. Angkan sa ako biya mamatagi matulgan diya yung sabay ini. Pag nakajarita, kung sumbi makamisa, may pamakda ka mo. Jadi, sarang turing tayo kayo na sabay ini. Matulog ka bugis. Lang si bugis, biga sa mo. Matawag ka bujangan, ano, na yung mga bujang-bujang di, gilit-gilit ka tahan. Labi lumak na yung mga matsi-matsi guri, ano, ayan. Mamaya ito na kulumak mo ang handi. Mapatay na kita. Okay. Ano kayo lang ang klaro si Tuloy Ama? Kung sungkuin siya, wala kamiling-linan mo kayo. Panamtaman na kumain kayo. Ay, taka mo na yung pamamisis na ini. Hindi mapilap na. Yan ay nakis ka mga lang mo. Hindi ang naman kita ulo. Okay? Saksarin. Paglamay na sakit. Okay.
unti-unti yan. Lumag kita bujang-bujang pa. Masayang sa din Lahat to. Cece, kita kau. Pagi na ka na. Pero, Grabe sa Chenny, lagi ko na tingnan na eh. pero ni mo kuno din. Ako maton, pagkalasan sa tao, kasi pagkuhin ni ka ako. Ay, dami yan. Magkakanin pa rito.